Yan, what's up mga kapugi kaganda. Yan, ang kukunin natin ngayong araw na to is in English, taro root stem. Ayan, daludal in Ilocano. Ayan mga kaibigan, masarap yun. Mga Ilocano alam nila yun na ulam, yung daludal. English niya taro root. Yan, taro stem, mga ganon. Yung gabi, yung parang root ng gabi, yun yung kukunin natin. Masarap yun. Pwedeng tawag nito inasiman, ganyan, bakbet, ganyan, lagyan ng kamatis, yan. Kaya mga kapugi, mga kaganda, tara guys, samahan nyo ako. Ito, paglagyan ko para may pang tanghalian mga kaibigan. Yeah, let's go. Ayan mga kaibigan, kuna po tayo mga kaibigan. Ito yung sinasabi ko kaibigan, ito, andito, ayan, ayan. Ito dito sa itong ganito tarorot to, dalodal. Ito pa madami yan, ayan oh, yan. Ito mga yan, yeah. Madami siya, yan oh, yan. Lagyan na natin dito, madami yan oh. Ito pa. Ayan. Hanap tayo. Tara guys, sa kabila. Ayan. Masarap to eh. Masarap. Teka. Meron pa rito eh. Yan, dyan kami kumukuha. Dyan. Kaso ayaw kong pumunta sa baba, baka may ahas. Yan. Dito. Ano siguro dito? Ayan. Yan, dito. Alam nyo guys, dito sa amin, hindi kayo mawawalan ng ulam talaga. Yung talagang alam mong maghanap ba. Uy, may mangga oh. Ba't na kon? Ay, daming mangga. Ayun oh. Malalaki na pala. Yan. Oh. Ayun pa oh. Ang dami. Sayang to. Mamaya kukunin ko yan. Babagoong ko yan. Sasaw-saw ko sa bagoong. Dito tayo kukuha guys. Medyo madami dito. Yan. May dumi. Yan. Oh. Sarap yan mga kaibigan. Alright. What's up guys? Hello mga kapugi, mga kaganda. Yan. Guys, kuha tayo ng sili. Yan. Oh. Yan. Basta may tanim ka rito mga kapugi, mga kaganda, hindi ka mawawalan ng ulam. Masipag kami dito magtanim ba? Yan o. Sarap nito mga kapugi kaganda. Pakbet. Ayan. Kuha tayo. Mga ganito kaibigan. Pag may tanim ka, hindi ka mawalan ng ulam. Yan. Alright. Pwede din to
sino man yung dito sa amin, yung nanonood dito taga sa amin, halika kayo mga kaibigan, kuha kayo. Kasi hindi namin naulam lahat eh. Masipag sila magbunga. Ayan. Oh. Ito. Mga sili, pakbet, mga kaibigan. Okay na. Mainit ba? Woo! Ang sarap magpawis. Ayan. Madami oh. Medyo natutuyo na to kasi mainit talaga. Grabe. Oh. Oh. Ayan. Ayan. Tara, pero may nakita akong puso ng saging. Try nating kukunin. Ayan, madami na naman tayong ulam ngayong araw na to. Basta marunong ka lang maghanap mga kaibigan, kapugi kaganda. Yan. Yan o, madaming hinog yung papaya. Ayun. Ayun o. Oh. Kunin ko mamaya yan. Ayan mga kapugi, mga ganda. Ayun yung ano. Yung puso ng saging kukunin ko. Mahirap kunin mga kaibigan. Ito mga kaibigan, talagang pinahirapan ako. Sarap to. Maraming luto yung pwedeng lutuin dito. Yan. Alright. Ito yung taro root system natin, yung daludal. Yan. May daludal, may puso ng saging, tapos may sili. Yan. Sarap. Pang ulam na ngayong araw na to. Let's go guys. Hello. Ayan mga kaibigan, mga kapugi, mga kaganda. Uwi na po tayo. May nakuha na tayong ulam. Pang tanghalian. Yan o. Ito yung sa amin. Yan. Lulutuin ko na mamaya to.